Dayuhin natin ang Sunflower Farm na bagong atraksyon ngayon sa San Ildefonso, Ilocos Sur. Trip natin hatid ni Ivy Hernando. Kilala ang Barangay Gungongong San Ildefonso, Ilocos Sur sa Sukang Iloco, suka na mula mismo sa katas ng tubo. Pero ngayon, kilala na rin ang lugar dahil sa napakalawak na sunflower farm. Maaga pa lang isa-isa nang dumarating ang mga namamasyal para masilayan ang sunflowers. Kanya-kanyang kuha ng larawan sa farm. Sinadya namin itong sunflower dito sa San Ildefonso na maganda kasi yung view. At nakakawalang pagod to. Ang ganda ang mag-picture dito. Sulit talagang pasyal dito. Parang na-refresh yung mind namin, yung environment. Hinati raw sa tatlo ang taniman ng sunflower. Ang una, namukadkad noong Disyembre, ang ikalawa ngayong buwan, at ang pausbong pa lang sa buwan ng Pebrero, eksakto para sa buwan ng mga puso. Ginawa raw ito ng may-ari na si Jimmy para sa holiday season, para matulungan ang maliliit na negosyante o ambulant vendors na magbenta sa paligid. When the tourists pass by here, they're about to go to Manila, they stop, they buy something, they spend their money, which is good for local economics of the people. Tuloy-tuloy raw ang kanilang taniman hanggang hindi pa tag-ulan. Pero maliban sa turismo, We need the seed of this one for our animal, which is the high protein content for the manok, duck, kambing, is the pet of my son. kung magawi ka sa Ilocos Sur, isama na ito sa iyong side trip, kapuso. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, Balitang Amihanan.